Walang umuwi. Bakit lang namin bubuksan. Okay naman siya. Ayun na, dito na nga kami sa bahay. Ngayon wala pang alam yung anak namin na nandito na kami. Tingnan natin yung reaction niya pagdating niya. Sundin to. 350. Ano yung sarili mo pupunta dito? O uwi dito? O doon sa school? Ayun. O sa'yo? Ayun. Hindi ko alam. Sinusundo? Sinusundo o pumupunta dito sa Taylor? Sunduin ko siguro. Magkano yung heater mo? Sa diya? Init na. Kape tayo. Kape. Magkape. Wala pa. Ano masunduin ko, ma? Yun, sundin ko yung anak ko. Akala niya susundin sa nila lola niya. Sundin ko. Kasi baka maghintay doon. Amoy! Di pa siguro labasan. Amoy. Labasan naglalaro. Lalaro. Ako nga iwan doon ko. Saan? Walang umuwi. Bakit pasaka? Pasaka? Pawis? Bangas yung ano? Sira? Naglalaro. Alin sira? Ay, okay lang. Ito. Pagbagsak. Pero iinit pa yan. Mama, Iinit pa yan, ma. regalo. Hindi na ako. O-order na lang tayo. Ano yun? Basag. Yan, itatry namin yung ano, yung heater na dala namin, binigay sa amin. Kasi ano nayupi. Tapos yung puwitan niya parang nauntog din. Dito kasi nakalagay dyan sa ano, sa itong malita.
Nakalagay doon sa estribo ng bus, tapos nabukas compartment, nalaglag, buti na lang napansin ng driver. Tapos alam ko na kung alin yung nalaglag eh. Kasi narinig ko na pagkabigat nung pagkauntog ako yung malita natin yun. Tapos yun ma, i-open na rin natin yung ano, yung regalo sa atin ni Bayaw. Yan, open tayo, unboxing tayo nung ano. Kumbaga, yung ano na yan, narapol si Bayaw, yan ang nakuha niya. Tapos, ibinigay sa amin. Tapos di niya rin alam kung ano yan. Ngayon pa lang namin bubuksan. Okay naman siya ma, nagkulo. Kalat. Wow! Yung mga may ano, content. Mapapalitan na. Ay, double burner gas stove. Ayos. Mapapalitan na yung ano ko. Gas tube ko dyan. Baka ng ano. Yung gas tube ko naman dyan, ito, ano pa, binata pa ako niyan eh. Gamit ko na yan dun sa Paranaque. Nung nitatrabaho pa ako dun sa Clover. Kaya ano to, kumbaga itong gas tube na to, ano to, Asahi, yung tatak, Asahi. Matanda pa to sa anak ko. Yung gas tube na yan. Tapos, umuwi ako, nagamit na yan nila papa, nila mama. Tapos nung nagsama na kami ni Ami, binalik sa akin nila. Ayan. What's this? Wow! Bago. Maganda yan mamaya na gabi. Ako. Ay, ano mo, baka may... Ay, baliktad. Baliktad ba? Di, sama lang. Yan. Sabi masisira yung ano dito. Mama, mayroon meeting. Hindi ko na. Kailan? Ngayon, Wow, ganda. tapos na. Kapatid Elno. Bigay mo nga kay ano, yun na yung damit mo kasi sa kanya. Gamit na. Kayo? Yung purumi. Dali, binuksan mo na yung regalo mo yun. Ito yan. Ito. Kaya kurumi. Pwede. Ganda. Kaya, alam mo. Dali na yan. Narapol siya tapos binigay sa amin. Dali na yan. Sabihin ko lang, walang sabihin. Okay. Yan na gagamitin natin. Bago na. Ayun ko, ako. Kasimbol ko na yun mamaya. Na, kuya, kapag si... Bae? Balik ko. Ili sa'yo yan? Makikita mo naman sa bahay. Wala. Okay. Wala man. Tapos yung sa atin, pag magluto-luto tayo sa labas, yan na sa labas. Diba? Nakugat kami dun sa labas. Linisan, hiligpit muna. Ito yun ako sa'yo na yan. Ang init kasi binili niyo ako. Mabigat ka. Diba? Pero sa hindi yan na lang. Ang sinaya ka daw yung ako. Ako sa'yo na. Pulubi na ako. Kami ka lang pulubi. Talaga. Talaga? Talaga. Hamburger. Pangalan ko ba? Ilagay mo na sa bahay. Wala. Gusto ko ba? Hamburger. Ay! Asan yung panlagay sa paan niya? Ayun oh. Papalit ko na yan dyan ngayon. Ay, shoot na. Nakabukas mo, baka lumiyab.
ha? Dito ka na. Ano? Ano? Narinig ko yung pusa. Dito ka. Ano yung pusa? Wala, ano. Basta. Baka doon sa tindahan na kulong. Labasin mo nga. Wala. Sa tindahan. Bukas. Bukas yun. Binuksan yun. Buksan mo lang, ha? Oh, nakita mo na may tao na doon. Ha? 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 Apo. Wait lang, wait lang. Ano yun to? Malulubat yun? Ito? Slide. Diba? Kaya ano to? Ay, nakapasok yung hindi, no? Pataba na yan, di ba? Magawa ko yun. Wait lang, buksan ko yung ano. Baka... Fire! Try natin doon. Pataba na yung pusa, matanda na. Matanda na. Pinakain yan. Pataba. Ito na. Yung buntot niya, No, maganda. kanina no. Ito na yung ano. Binigay mo sa amin na regalo. Regalo sa'yo. Ini. Tama ba? Tatanggalin na yung ano, matanda na ano natin. Ay, sige sa ilalim pala to. Ito yung papalitan na natin. Lagi, putok-putok. May higpit. Ayun yung sa akin. Oo. Tiktik ko yan. No. Ayun, may tayo sa likod. Salamat. Thank you na kayo. Sa'yo Ano? mo may papasok. Thank you. Oh, ito na na oh. Ayun, ito na. Thank you ka na. Ayun, Thank you, Tito Bana. ayun, oh, yung isa. May pabigayan dito ba no sa'yo? Yan. Maganda yan. Malulubat Dali, dali yan. oh. Thank you ka doon. Thank you, Tito Bana. Ayan. Hanggang na. Dito na ka. Alis na ako. Punta Dali. na ka. Tingin. Tapa. Thumbnail tayo, thumbnail. No. Go. Yan. Papa. Mapatay mo. Ilagyan natin doon. Pa. Pasampulin natin. Yung nagano, di ba ikaw? Tanggalin mo yan ma yung luma ma. Nagigilid lang yan yung luma. Magpagpaulanan. Bigay na lang yan sa iba. Gagamitin natin yun. Dito na pag magtinda ako. Magtitinda ko. Ay, fishbowl. Fishbowl. Oh. Wala nang dati. Fishbowl kikiyam. Yung dati, di ba, nag-ano tayo? Ngayon, wala. Siomay pala. Tapos ikaw magbabantay. Naalala ko pala yun. Yung, Ano pa? nagpay-pay ako doon sa ano. Ano pa? Yan, naalala mo. Tinda ko. Baby ko. Wala pa nun. Lang po. Asan ko na mo yun? Nakalimutan ko yung iba. Tapos meron yun, di ba, yung sauce na mainit. Ay, maalit. Pritong chicken.
Hindi mo yan. Okay. Ito. Saan yung pangluto ng fish fry? Test. Ite-test muna. Hindi pa. Ma. Sana walang singaw. Hili, thank you pa sa outfit mo for today. Dress from... Sino yung nagbigay nga ng damit mo tsaka yung pants mo? Si... Ninang? Ning. Thank you sa outfit niya. Ay, ayun na. Tinutry mo. Ayun, no. Look, this girl is on fire! She's walking on fire! Ano, Nok? Salamat, Nok. Salamat kay Bayaw. At siyempre, titest natin yan. Kung May si... may... Grabe, oh. Oh, dito, ma. Yan ako mag-ano yan. Kung may bula. Para sure ball. Kasi isang beses lang tayo mabubuhay. Isang beses lang din naman tayo mamamatay. Ano na ako magpatay? Huwag mo na. Kaya kailangan i-chip. Buti kung sumabog yan, ako lang yung mamatay. Kaya dalawa yung gasol natin. Kasi nga, di ba nung nagtitinda tayo? Pati hindi na Yun! Ayun, meron siya. May singaw, sinasabi ko. Ayun, oh. Ayun, oh. Lumulobo siya. Lumulobo. Ibig sabihin, higpitan. Singaw. Mabilis maubos yung ating ano niyan. Pati hindi ko na kaya. Higpitan lang yan. Kabila. Dito. Mapapantay na ang ating sinaing. Patay na. O, makasabog. Hey! Okay man, wala dito. Sabi, lala! Tantanan! Ito lang yung meron. Grabe, oh. Napakaangas, oh. Siyempre. Ano yung higpitan? Ngayon po. Okay na. Okay na, wala na. Okay na. Wala na, okay na. Naka. Wait. Ang bang kumain? Okay na, wala na. Patay na. Ito pa binigay ito ni Bayaw para sa anak ko. Pakita namin sa kanya kung ano itsura nito. Yung remote sa labas. Ganda siya eh. Yan. Patay mo muna yung ilaw. Ayan yung design yan. Ready ka na, nak? Ako na. Patay mo muna yung ano. Ay, buksan mo muna yung ilaw. Yan. Dali, nak. May nanak. Buka. Dali. Pasok ka dito. Nakasilip pala sa ilalim. Okay. Ready ka na? Ready ka na? Yeah. Ready? Oo. Party, party! Pampatulog Pwede yan yan. sa gabi. Meron yan tugtog. Meron. Pwede i-bluetooth mo yung Log-log. Diba? Oo. Ano? Ha? Pampatulog. Yeah. Ano? Party. Ano sabi mo kay Tito Bano? Thank you, thank you, thank you. Ang ganda. May remote yun eh. Nare-remote yun kung anong gusto mo kulay. Diba? Malitan sa kwarto natin. Lalagay pag matutulog tayo.
Okay na. Labas na po. Labas na tayo. Okay na po. Next customer. Ayan po, hanggang dito na lang ang vlog na to. Huwag kang magchichirya na. Alam mo, bawal ka. At siyempre, thank you kay Bayaw. Ma, thank you sa kapatid mo. Ano? Yan, thank you. At yun, bago na yung ano namin, yung gasol, Yung yung kalan. kalan. Bago na. At yung regalo sa anak namin. Yun. Ayan po, ang interview na to at maraming salamat yan. Bye-bye. Love you all. Shoutout sa lahat. Ayaw mo sila. Hi! Thank you kay Ninang Nagneng for the Yeah. outfit ni Hailey. May kasama Bye-bye. Wala. Ito lang.